Hi guys, so nandito na po kami sa first Okay destination. And may nakita po ako ng isang shirt. So today mag-ukay kami ng mga shirt. Tapos punta din tayo dun sa mga shoes. And by the way, I am with Charlotte and Desiree. Hi! Ay, oh my God! Shout out daw sa bangs ni Charlotte. So I see again a new branded shirt. Oh my God. Feel na po ma-tempt ko mapalit. First item na nakita ko na I might buy is this Adidas shirt and kappa. First stop, I got 3 items already. Before kami nagpunta dito, I said to myself na I will not buy. But then again, I was tempted to buy. Ang price range ko dito ay 10 pesos to 35 pesos. From t-shirt, cotton blouse, and shorts, and long sleeve. Meron ding jacket na worth 25 pesos. At mga palda. So, actually, nag-depend siya sa bibilhan nyo kasi hindi siya same price but almost same price. Ang difference lang mga 5 pesos or 10 pesos. Ngayon, punta po kami ng UP Mintal. And yung nakita nyo po kanina, doon po ako nag-uukay ng mga shoes. So, usually ang price range doon kay mga 400 and above. Pero it depends kung magaling po kayo sa mga hangyo galing. Basta manghangyo. And papakita po namin sa inyo yung palarong pambansa na sa UP Mintal. As of now, we're waiting for the L3. For our trip. Yes. Our ticket looks like a blotting sheet or on control paper. Nakabili po ako ng apat na gamit sa Ukay-Ukay. So probably i-haul ko to after ng video nito or sa next video. So marupok po tayo kapag nasa Ukay-Ukay. Sabi niyo hindi pa ako bibilhin. Sabi niyo hindi ako bibili pero nakaapat siya. Nakaapat Yan na yung tayo. hindi niya bibili. Yan. So I'll see you guys later pag nandoon na kami.
andito na po kami sa UP Mindanao, sa Mintan. And, kasi update. We're about to watch a volleyball game. Yeah. First, So guys, second time mag-host ang Davao sa... Ano ginaigo ko? Guys, ginaigo ko sa bulag. Dili ata ko ipa-vlog dyan rin. Okay, second time mag-host ang Davao karon sa Palarong Pambansa since 1950. So, ginaigo dyan ko na atas na itasapos ako mag-vlog rin. So, ayun. Second time mag-host ang Davao ngayon sa Palarong Pambansa. over 80,000. People, Yes. delegates From all from over all the the Philippines. And hapit ko na igo, guys. Oh my Awa, gosh. ginaigo lagi ko. Dili sila gusto mag-vlog ko na rin. Second time na sa Davao mag-host karon sa Palarong Pambansa. Guys, malaki masyadong UP. Like, unexpected. Like, SPC and Ado is shaking. As of now, Eastern Visayas versus Cagayan Valley. Yes. Oh my God. Second time na mag-host ang Davao for Palarong Pambansa since 1950. Before nag-host ang last year, Last year. nag-host ang Ilocos sa Palarong Pambansa. And now, sa Davao na siya host. Yeah, and they're hosting over 80,000 80,000 delegates from different regions regions of the of Philippines. Philippines. Yeah. Imagine the people. And guys, yung place ng UP Mindanao, who are you? Amaw na My ni mo. God. So, dito po kami sa field ng UP. And I remember weightlifting ferry, Kim Duk-ju. Yan guys, para siyang weightlifting ferry. If you haven't watched, you should watch weightlifting ferry. K-drama siya ng movie. K-drama siya na series guys. Guys, grabe. Grabe kalaki ng school ng UP. Yup. Oh my God. Like, Wala na may katuon. times 2 ang pwede malagay ng school from Davao to here.